Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagantabay giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngunyan aldaw ning Martes, Petsa 21, kang bulan ning Abril 2026. Ini po sa rong recorded na si Father Butch siya po sa Manawag, Pangasinan ta sa muyang sineselebrar ang Our Lady of Manawag 100 years of coronation. Kasi noong April 21, 1926, kinurunahan po ang Mahal na Birhen ng Our Lady of Manawag ng Papal Nuncio. So yun po. At ngunya naman, pagkukuron na gilaray kang imahin. Di ba talaga si Maria ang kukuronahan? Yung imahin ni Mama Mary of Our Lady of Manawag. Kasi si Mama Mary, may corona talaga baka nagbigay ng corona niya. Walang iba kundi si Jesus Christ. Kasi si Mama Mary talaga nga ni ang talagang Queen of Heaven and Earth. Siya talaga ang kinoronahan. At the same time, siya talaga ang first follower of Jesus Christ. Pero ngunyan, yung imahin. Yan po ang imahin. So siguro magayon din mga tugang na sa tuyang gilaray istorya ang pangyayari sa Manawag. Sinabi ko kasugma mga tugang na ang pangarang kang Manawag saro iyang from the event. Hindi po talaga ang pangaran na dati nang may pangaran ang lugar na ito. Ang lugar na ito dahil pa talagang pangaran. So naging Manawag iyan kasi yung from the event that from folk tradition that the Blessed Mother showed herself to a middle-aged farmer and gave him the message on where she wanted to build the church. Duman mismo. Kaya nga she appeared to him on a tree amidst the glow of heavenly light. Kaya nga mga tugang ang Manawag because merong babae na tumatawag, nanawag, kaya ginawang Manawag kasi tinawag yung farmer, tinawag. Kaya mula noon mayroon ng tumatawag. So yun, si Mama Mary tumatawag sa atin, na ang panawagan niya walang iba kundi gawin natin ang ipinag-uutos sa atin ni Kristo. Mama Mary, Our Lady of Manawag, keeps calling us to follow Jesus, to do what Jesus has done. Di ba? Do whatever Jesus tells you. Yun po mga tugang talaga ang panawagan ni Mama Mary hanggat sa ngayon. Kaya nga, yung Manawag na dating baryo po yan kang San Jacinto, Mangaldan, naging pilgrimage town and even considered as the pilgrim center of the north of Luzon. So kaya nga kadakol na mga tao. Ako po naging parish priest duman noong 2008 hanggang 2013. Kaya every day ang misa nga ni duman sa Manawag there are 7 masses. Kaya itong panahon kami nagmimisa duman, and there was a time nga talaga ako sana ang nawalat. So ang misa ko 4 tulos itong guest priest, tulo, ako 4. Talaga, but anyway mga tugang, 7 masses every day ang misa duman sa Manawag. And there are actually 9 masses pag Domingo. So yun mga tugang yan. So 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pagkatapos 4, 5, 6, yun. Talagang sunod-sunod. Pero nang nag-COVID-19, naiba na po ang schedule. At kaya itong panahon nga pipito lang kaming padi duman. Kaya talagang tigsararo kaming misa aral daw. Pagkatapos pag nagharali, sinda nga ako 2, 3, at the same time parish priest pa po ako. So nagmimisa po ako sa mga baryo. Kasi nung parish priest po ako sa Manawag, every day minimisahan ko po yung mga eskwelahan duman. Minimisahan ko mga baryo duman. Kaya yung mga tugang, kaya talagang kadako na nagsisimba. So every day
especially pag Saturdays and Sundays, and the whole year round, thousands of people flock to this town to celebrate the Mass. May mga nakaulay nga niya ako, naghali daw sa Manila, mga alas 12 ng Banggi, maabot sa Manawag alas 5 kasi may bus po duman na haling Cubao, Cubao alas 12, maabot sa Manawag alas 4:30 o alas 4. Tama-tama, alas 5 may misa. O masimba na iyan. Masimba yan, pagkatapos mamisa, mahadok doon kay Mama Mary, pagkatapos maduman iyan sa Karakan, makakan iyan. Pagkatapos alas 8, mauli na siya. Yun. Talaga basta siya na mahagad ning tabang kay Mama Mary. So they nag-celebrate ng misa, nagsimba, magpangadji ng rosaryo, mag-alay ng bulaklak, at magsindi ng kandila. Talagang gulpihon. At lalong-lalo na pag Lenten and Easter season. Talagang gulpihon na tao pag April, May, June, July, July dahil gaya ito mauran-uran na. October naman, the Feast of the Holy Rosary. At ito po ang naging sentro, the center of devotion is the image of Our Lady of the Rosary, otherwise known as Nuestra Señora de Manawag, or plainly called Apo Bakit. Ang apod kasi duman ng mga taga-duman, Apo Bakit, mga Ilocano. So the image of Our Lady of the Rosary of Manawag, which is ivory, is enshrined in the main altar of the church. At talaga, sabi nga, kadakol ng panahon, kadakol na milagro din ang nangyari. At ngunyan, kasi parang for safety reason, for protection, po yun, bulletproof po itong bulletproof po ito. Itong salaming duman. So yun, at the same time, kita naman digdi sa Legazpi, pinapalad kita every year, ang Our Lady of Manawag, dinadadara tabi iyan duman sa Samar. Pero bago dinadara sa Samar, naagitabi muna iyan duman sa harong ni Manay Grace de los Santos. So yan, kaya nga minsan nagkadakop permi man iyan si Manay Grace, nag-iimbita iyan duman sa harong ninda, duman so yaon iyan duman sa Our Lady of Manawag. So mo mga tugang, dakulaon talaga ang tabang, kasi nga sabi ko nga miski sa panahon ngunyan, kadakol na mga milagro ang mga nangyayari. Kadakol, kahit na ngunyan na panahon na 2026, kadakol, kaya kami mga testimonial na kadakol na milagro na nangyayari. Mga healing, napagaling siya. Kaya minsan, may naduman po yan talaga na naka-wheelchair nga kaya sabi nga bago daw siya magadan, makaduman man lang siya sa Our Lady of Manawag. Kaya natupad ito, at nang natupad siya, sabi niya, pwede na ako siguro magadan. Tanahiling ko na si Our Lady of Manawag, tatabangan na akong ngunyan na makaduman sa langit. Kadakol talaga nangyayari mga tugang. Kadakol. Kaya kung kamo ay siguro may panahon na magduman sa Our Lady of Manawag, sa Manawag, Pangasinan, pwede ka mo magbas mga tugang. Magbas ka mo, o mag-organize ka mo ng pilgrimage. Siguro ng mga tugang. Halimbawa, digdi sa Bicol o sa Legazpi, siyempre masakay ka pa duman sa Cubao, sakyan mo itong Dagupan bus, or Solid North na paduman maagi sa Manawag pero paduman sa Dagupan. Dagupan pero via Manawag, maagi sa Manawag. So yan pong ginigibo ko kuminsan dahil akong sasakyan, mayo akong car, ginigibo ko, nagbabas lang po ako. Nagbabas ako, masakay ako duman sa PTEX, pwede man. PTEX, igwaman duman, makatapos kundi ay sa Cubao, tayaon talaga sa Cubao mga tugang kung maduman ka mo. Kaya kadakol talagang mga himala ang nangyayari ngunyan, miski sa panahon ngunyan. Lalo na ngunyan na 100 years na ang pagkorona sa imahe ng mahal na Birhen. So yan mga tugang.
At sabi ko nga ng mga tugang, istorya ko giraray, na bago mag-abot ang mga Dominicans, duman, ang mga Agustinian missionaries muna ang yaon duman. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos kan mga pagirumdum. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Tinatawagan ng pansin ang ina at kamag-anakan ng batang babae na pinangalanang Matea Andrea Madera. Si Matea Andrea ay 6 days old at nasa loob ng isang kahon ng matagpuan ni Leonil Madera sa waiting shed ng Purok 2, Barangay Matango, Vinsons, Camarines Norte, bandang alas 5:05 ng umaga noong November 30, 2025. Si Matea Andrea ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong December 4, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na matatagpuan sa Nasisi, Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Irene Cribe del Rio at Maris B. Magaso o kaya naman ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1506. Ready for your next big adventure? Your dream family getaway could be just one grocery trip away. Shop at LCC Supermarket and LCC Department Store today for a chance to win a summer vacation to Hong Kong. We're giving away a grand prize family trip for 3 worth 100,000 pesos. And yes, it's tax-free. But wait, there's more. We're also giving away trip to Palawan, Baguio, and Siargao. Plus 30 lucky winners of 5,000 pesos worth of summer shopping RPC points. Want to double your chances? Just present your LCC Rewards Plus card upon checkout. To join, simply make a minimum of 500 pesos purchase, inclusive of sponsoring products. Promo runs from March 27 to May 15. Don't just shop, fly. Turn your everyday essentials into an unforgettable vacation. Only at LCC. For more details, please see our posters and ads or visit the LCC Supermarket and LCC Department Store FB pages. Happy summer shopping, mga ka-LCC! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, mga tugang, padagos kidaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ano? Pasensya na po kayo kasi minsan ang pagtataram ko bako panggayong maliwanag kasi inipong-ipon ko talaga dahil pa naaayos. Ano? More than 1 month na pero dahil pa nagpipila. Sabi, ipanalangin ninyo na magpila na parang medyo maikaag na sa crown kang ngipon ko. Dipisil baga magtaram na parang bungi ka, ano? Kasi ngunyang bungi si Father Butch kaya sangaw baga minsan ang pagtataram ko, ano? Kaya pero siguro naintindihan manggiraray. Anyway, nga tugang sarong recorded ta si Father Butch yaon po ngunyan sa Manawag, Pangasinan ta ma-attender po tabi kami kang 100 years ng coronation of the
image of the Blessed Virgin. Ito, pag-usapan natin yan, bakit kinakailangan ang imahen kukoronahan. Ano? Yan, pag-usapan natin. Pero gusto ko naman nang itausendo ang history o kasaysayan ng Manawag. Ano? Magayon araman ta. Sabi ko nga, kasi bago kita mag-break, ano? Ang mga Augustinian missionaries muna ang nainot duman bago kami mga Dominican. Ang apod nga ni duman yung Bisita at Santa Monica. Sabi nga ninda duman na ang primerong bisita, yaon ito bang unyan, sa panahon ngunyan, ito na po ang chapel kang yung sementeryo kang Manawag. Sabi, dumanda ang anong poong ka ito, doon ang Bisita Santa Monica. Ang Manawag, ang apod kaan, bako man talagang Manawag, Bisita ni Santa Monica. Parang ito po, which they ministered from Lingayen. Kasi yung mga Augustinian fathers po, yaon na duman sa Pangasinan kang 1600. So nagpatayo sila ng chapel. Actually nga, ngunyan, itong chapel, sabi ko nga iyaon na po yan duman sa Catholic Cemetery of Manawag na located. Yan ang primerong, duman, sabi nga primero. Pero nagpahiling kaya ang mahal na Birhen duman sa tuktok. Kaya nga kung sa ngunyan, nakaano ang tunay na shrine. Kasi there was a time na yung imahin, nilalagay ulit duman sa dating kapilya, pero habo man, parang habo, magabat sabi niya, istorya lang magabat kaya nga, dahil nila mabuhat-buhat, kaya nga, yaon na duman sa kung saan ang lugar na kung saan nagpahiling ang mahal na Birhen, duman sa, kasi sabi, dito daw, kasi digdi ka mo magtukdok ning kapilya o ning simbahan, digdi ako maerok, digdi ako ma-star. Kaya sabi kan mahal na Birhen. Kaya yung gani, nung 1605, tinurn over, tinao kang mga Augustinian missionaries sa Dominican yung pangangasiwa sa mahal na Birhen ng Manawag. Yun, yung simbahan na yun. In fact, the first Dominican priest to work in Manawag mission, kaya nga mayroong San Jacinto, kasi si San Jacinto kasi mga tugang, siya po ang parish priest doon sa Mangaldan. Si Father Juan de San Jacinto OP, siya po ang primerong padi duman, na kaya nga nung ang mahal na Birhen nagpahiling duman sa farmer. So it was that until 1608 that the Mangaldan mission was formally accepted by the provincial chapter of the Dominican Order. In 1610, si Father Tomas Jimenez took over the mission as the first resident priest. So siya po ang, hindi pa kayo itong parish priest, ang apod kayo ito, padi na naka-star duman, resident priest, si Father Tomas Jimenez OP. So due to the numerous threats of Igorot, kaya grabe talagang panahon kayo ito, kaya kiorduha, di ba, rumduman niyo mga tugang, due to the numerous threats of Igorot raids from the nearby mountains, kasi sinasalakay sila, the community was transferred to the present hill on yun na nga sa bundok, kasi po ito bundok-bundukin po yun, ngunyan. So Dominican started to build a large church in 1701 under the sponsorship of Gaspar D. Gamboa and his wife Agata Yangta, wealthy residents from Manila who transferred from Manila to Lingayen. So doon sa naka-style, So talagang dakulaon ang tabang kay ni Gaspar de Gamboa at ang sa iyang agum na si Agata Yanta. Actually, ang kuwan nanduman sa yaon nanduman sa laog kan simbahan ang labi o ang panchong, yaon duman. And then, an expansion of the church began noong 1882. But was stopped by the earthquake, kasi nag-earthquake po noong 1892
at the whole church was with its treasures was destroyed by the first set by the revolutionaries in 1898. Grabe talaga, Pero alam mo, pinoprotektahan din ng mahal na Birhen ang lugar na ito, ang simbahan. So, the miraculous image of Our Lady of the Rosary of Manaoag was spared from the fire. Okay? Kaya nga, isang milagro yan. It was found abandoned behind the church, and from June to October, had to be kept in dagupan for safety. So, dinala pala sa dagupan mga tugang ang image, Kaya noong April 21, 1926, in the acknowledgement of Our Lady's divine maternal and unfailing mediations, the Virgin and Child of Manaoag were canonically crowned by the Apostolic Delegate of the Archbishop of Manila in festive ceremony. The event was reenacted actually noong 1976. Yaw na po ako ito duman. Kami noon, naka-Dominican na po ako doon. Dominican habit na po ako at the same time in 2001. So yun mga tugang iyan ang and then actually so invited by the Mariano Pasis, siya po ang Diocesan Parish Priest of Manaoag. So siya ang una, naging parish priest po siya sa Manaoag, si Mariano Pasis. Ano kaya ni Bishop Pasis? Pero Pasis ang apelyido, The Dominicans returned, bumalik ang mga Dominican noong 1901. Okay? So kasi nawala Girare kasi grabe talaga so pangyayari naman, So mga Dominican nagbalik Giraray kang 1901. Under the order, the church expansion began in 1882 was finally completed to a large extent the year 1911 to 1912. Yung central retablo, the altar of the Virgin, was constructed by the famous Tampico Studio in Manila. Okay? Transept in the arms of the church was completed in 1931-1932. So yun po maliwanag yan, And the Dominicans, nagpuon po mga Dominican missions to the diocesan clergy with the exception of Manaoag. Spiritual administration of the shrine in perpetuity was given to the Dominican order by the Holy See in 1925. Kaya nga, di man pwede makuha kang Diocese of or Archdiocese of Lingayen Dagupan kasi po, ini pong spiritual administration of the shrine in perpetuity was given by the Holy See in 1925. And sabi ko nga April 21, 1926, the image was canonically crowned. So yun mga tugang. The Catholic Church through the Holy See officially recognized and proclaimed that Our Lady of the Rosary of Manaoag had granted favors and blessings to the devotees through the centuries. Kaya nga yun po ang nangyari. But kinukoronahan yung imahen dahil sa kadakulo na milagro ang nangyari na tinaok ang imahen na iyan. Kaya miraculous image of Manaoag. The old convent now houses ito ngunyan, kaya mahiling mga tugang, igwa kaya ngunyan ning eskwelahan duman, Our Lady of the Rosary of Manaoag dati yan, ngunyan Colegio de San Juan de Letran Manaoag. Actually, ang nag-found ka ito, naabutan ko pa ini si Father Teodoro Cahigal OP, Spanish Dominican po yan, na-assign sa Manaoag. Kasi kaya itong 1975, 76, yaon po siya kaya ito duman. Actually nagadan siya 1978 na. Pero naabutan ko pa mga tugang iyan. Si Father Teodoro Cahigal. Okay? So since December 8, 1972, the shrine of Our Lady of the Rosary of Manaoag has been under the care of the Philippine Dominican Province. Yun. Anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
An oras hatod sa Indokang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta at di mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi Oping unyan aldaw ning Martes, petsa 21 kang bulan ning Abril 2026. Ini po sarong recorded ta si Father Butch po yaon ngunyan sa Manawag, Pangasinan ta ngunyan na si Mana dalagan dakula o ng kapistahan kang Our Lady of Manawag sa Pangasinan kasi ngunyan i-celebrate ang 100 years of coronation of ang imahen of the Blessed Virgin Mary. Ano? So sinabi ko mga tugang, balikan tagiraray, na noong December 8, 1972, ang Our Lady of Manawag, the Shrine of Our Lady of the Rosary of Manawag, ay tinaon na po sa Dominican Province of the Philippines. Ano? At noong October 11, 2014, ano? The Shrine of Our Lady of Manawag was declared as the minor basilica by His Holiness Pope Francis. Ano? Yaon po kami kaito duman, nag-attend din po ako kaito, ano? Kasi nga sabi ko nga mga tugang, ang sa indong lingkod naging parish priest po ng Our Lady of Manawag noong 2008 hanggang 2013. Kaya bilang pasalamat ko sa Mama Mary, naglagay po ako ng radio station. Kaya ngayon, may radio station po yon to proclaim, to continue evangelizing kasi importante po sa mga tao na di man makaduman because may hilang or whatever, at least through the social media, actually makikita po ninyo yan kung halimbawa magduman ka mo sa Facebook, hanapin Dominican Dominican Radio Manawag, Manawag Radio, yung sa Facebook po yan, mahiling nila Radyo Manawag, yan. So yun po yan. So kaya nung October 11, 2014, nagkaroon po ng proclamation. The solemn proclamation mass was held on February 11, 2015. And on December 23, 2015, the National Museum of the National Culture Treasure, indeed another milestone of the Basilica, the formal
unveiling ceremony marker was held on February 14, 2018 na iyan mga tugang mahiling ta dakulaon talagang tabang iyan sa satuya mga tugang kaya iyan ang sa tuyang pangapudan sa kita ay inaapod din ni Mama Mary inaapod kita ni Mama Mary na sundan ta si Kristo sundan ta si Kristo kaya kadakol mga tugang ang mga talaga mga sabi nga ni kang mga tao na miski ngunyan na nagtatao ng mga milagro so the calling lady kung may crying lady may calling lady man so the town's name Manawag comes from Mantawag yung sabi ko nga ni Mantawag meaning to call referring to her apparitions appearing to the local yan mga tugang yan talaga ang dyan yan ang pangapudan so kadakol kaya may istorya pa nga na itong sarong aki na nagadan na so aki but because of the intercession ng kanyang ina dinara ang aki na gadan doon sa harapan ni Mama Mary sa imahe ni Mama Mary nabuhay kadakol kasi sabi nga yung countless testimonies report cures from severe illnesses and disabilities she is to believe to brought rain to the region during the periods of drought kadakol at tandaan natin ito sabi nga the enemies threw fireballs to the church but they failed to burn it kaya kadakol na milagro kadakol na milagro ang tinatao sa tuya ng Our Lady of Manawag kaya dakulaon mga tugang kaya dakulaon na sa tuyang celebrar ang Our Lady of Manawag dahil sa ininganing si Mama Mary hanggat sa ngayon nang tatawag tinatawag tayo na sumunod talaga kay Maria so yan at magayon girara yan gusto kong ipadangog sa Indo ang magayon na pahiras ang sabi ni si Bishop Sukpo ini mataram sa tuya kilala mo ba ang Birhen ng Manawag ito pakinggan po natin sa Dagupan para maglakbay papunta sa Nueva Ecija at mayroon po akong pasalubong sa inyo. Narito po sa ating harapan ay ang damit ng mahal na Birhen ng Manawag na ginamit ng Birhen sa Basilika sa Manawag. At pasalubong at handog na po at iiwanan ko na sa inyo tanda ng ating pagkakaisa sa pananampalataya at pagmamahal sa Birhen. Ang pangalan po ng Birhen ay Birhen ng Manawag sapagkat katulad ng paunang salita, siya ay nasa bayan ng Manawag at ang Manawag ay galing sa salitang tawag. May tumatawag doon sa bundok ng Manawag, boses ng babae, pero hindi niya sinasabing hali kayo. Ang sinasabi niya ay tayo nang pumunta sa aking anak. Hindi niya niyayaya ang tao papunta sa kanya sapagkat alam niya na siya ay tulay lamang patungo sa Diyos. Papaliwanag ko po yung ilang characteristics, katangian ng imahe ng Manawag. Una po sa taas ay ang kanyang korona. Kapag tinignan po ninyo yung ulo, ay halos ganito lamang kalaki. Subalit kapag tinignan yung korona, ay napakalaki. Bakit po ganon? Sapagkat ang korona ng Manawag, ng Birhen, ay galing sa Diyos. Ang kanyang ulo ay tanda ng kanyang pagiging tao. Tayo pong lahat ay maliit. At kapag ihahambing natin ang pagpapala ng Diyos na tinatanggap natin ay napakalaki. Mas malaki po yung korona kaysa sa ulo. Mas malaki po yung sinag kaysa sa ulo sapagkat sinasabi na mas malaki ang biyaya ng Diyos
kaysa sa kakayahan ng tao. The goodness of the Lord goes beyond our human size. Because if you would understand how much God loves you, you would die. Because your mind, your head is too small to understand the mystery of God's love for you. At yon ang una nating dapat tandaan. Tayong lahat, maaaring wala tayong koronang ginto sa ating ulo. Pero tayong lahat, meron tayong pagpapala na tinatanggap sa Diyos. At kung titingnan mo kung gaano kalaki yung pagpapalang tinatanggap natin sa Diyos, makikita rin natin na napakaliit, katulad ng paliwanag ni San Agustin habang siya ay nasa dalampasigan. Paano maintindihan ang misteryo ng Diyos para bagang gusto mong ilagay sa isang hukay ng buhangin ang lahat ng tubig ng dagat ng buong mundo. Hindi mo pwedeng pagkasyahin ang tubig ng dagat sa isang maliit na balon. Hindi mo rin kayang pagkasyahin ang biyaya ng Diyos sa isang maliit na tao. Maliit ang ulo ng Birhen. Napakalaki ng kanyang korona sapagkat napakalaki ng pagpapala na tinanggap niya mula sa Diyos. Kung kayo po ay mahusay mag-drawing, kung kayo po ay arkitekto, enhinyero, sukatin po ninyo yung ulo babagay sa katawan at makikita po ninyo na yung damit ay labis-labis, sobra-sobra para sa kanyang katawan. Ibig sabihin po, kung yung babae ay small, yung kanyang damit ay XXL. Bakit ganon? Sadya pong ganon. Bakit? Sapagkat malaki po at mahaba ang kapa ng mahal na Birhen ng Manawag upang malayo ang marating ng kanyang kapa sapagkat yung mahabang damit ng Birhen ay alaala sa atin sa mga nasa laylayan ng ating simbahan. Ating ipagpatuloy ang magandang paliwanag ni Bishop Socrates Villegas tungkol sa Our Lady of Manawag pagkatapos pagbabalik po ng ating programa. So makinig lang po tayo sapagkat napakaganda po ang istorya ng Our Lady of Manawag. Babalik po si Padre Butch pagkatapos sa mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama
Okay, matugan. Pakinggan muli ang paliwanag ni Bishop Socrates Villegas ng Archbishop of Lingayen Dagupan tungkol sa Birhen ng Manawag. Pakinggan po natin. Laylayan ng ating simbahan. Mahaba yung kanyang laylayan para umabot sa mga nakakalimutan. Mahaba yung laylayan ng kanyang damit para makaabot sa mga nasa gilid-gilid. At yun ang dahilan ng mahabang damit. Hindi mahabang damit para pangkasal. Hindi mahabang damit para ipagmalaki. Hindi mahabang damit para pabonggahan. Hindi. Mahaba ang kanyang damit upang sa kanyang pagdaan sa atin ay masama sa kanyang anino yung mga nasa gilid-gilid. Sapagkat maraming makakalapit sa kanya. Subalit ang kanyang hinahanap ay yung hindi makalapit sa kanya. Yung mga walang kapangyarihang lumapit sa kanya. Kaya po mahaba, extra large ang kanyang damit. Ito po ay paalaala sa atin na ang tunay na debosyon sa mahal na Birhen ay dapat na nagmamahal sa mga dukha. Sapagkat ang tunay na pagdedebosyon sa Birhen ay hindi sa pagdadamit ng ginto, kundi sa pagbibigay ng ginto sa mga dukha. Ang tunay na pagdedebosyon sa Birhen ay hindi sa pagsisindi ng kandila, kundi sa pagbibigay ng ilaw doon sa mga nasa kadiliman. Ang tunay na pagdedebosyon sa Birhen ay hindi pagbibigay ng bulaklak. Ang tunay na pagdedebosyon sa Birhen ay pagpapabango ng mabaho, pagpapabango ng basura na kinatatayuan ng ating mga dukhang kapatid. Yung bango ng bulaklak, yung ilaw ng kandila, yung ginto ng damit ay para sa dukha, hindi para sa Birhen. At kaya mahaba ang kanyang damit, yun ay para sa mga nasa laylayan. At noon pong Middle Ages, ang Birhen ay nilalagyan nga ng mahabang damit. At hindi lang po yun, na parang ginawang trianggulo. Bakit po ganon ang hugis ng kanyang damit? Sapagkat nung unang panahon po, ang inilalagay sa ilalim, dun sa mga butas sa ilalim ng laylayan ng damit ng Birhen, ay hindi bulaklak, hindi rosas. Ang inilalagay po doon ay maliliit na imahe ng tao na sinasabing kinukupkop ng mahal na Birhen sa ilalim ng kanyang belo. Kaya mo paraming spaces doon sa ilalim sapagkat doon tinatago ng Birhen yung mga humihingi sa kanya ng tulong. Doon ipinagtatanggol ng Birhen ang lahat ng nananawagan sa kanya. Kaya meron siyang spaces doon sa ilalim. Doon tayo pwedeng magtago. Subukan yung ipasok ang ulo ninyo sa ilalim ng laylayan ng imahe ng Manawag, papasok yung ulo natin. At yon ang tanda ng kanyang pangangalaga sa atin. Ang huli, ang Birhen ng Manawag ay palaging may kalong na sanggol. At palagi pong nasa kaliwa. Sapagkat sa kaliwa ng katawan, ay naroon ang puso. At sa puso ng Birhen, naroon palagi si Jesus. Ang ibig sabihin, ang pinakamalapit sa kanyang puso, ang katangi-tanging nag-aangkin ng kanyang puso, ay si Jesus lamang. Nagpakaliit-liit si Jesus upang madali natin siyang kalungin. Ang dakilang Diyos ay nagpakaliit-liit upang madali natin siyang mahalin. Ang dakilang Diyos ay nagpakaliit-liit, mas maliit pa kaysa sa atin, upang sabihin niya sa atin, huwag kayong matakot, nayakapin ako. Kaya niyo ko. Ako na lumikha sa iyo. Kaya mo akong kalungin. At huwag mo akong iwanan. Ibulong natin sa mahal na Birhen. Hindi na namin kayang
sabihin sa inyong ilipat sa kabilang kamay si Jesus, sapagkat si Jesus ay palaging sa inyong puso. Pero mahal na ina, Apo, bakit meron pa naman kayong pangalawang kamay kahit sa inyong kanang kamay? Kalungin niyo na rin ako. Ang inyo pong kaliwang kamay para sa puso at para na yan sa Diyos. Meron pa kayong kanang kamay. Ako naman po ang kalungin ninyo, mahal na ina, sapagkat nangangailangan din ako ng inyong pagmamahal. At kaya tayong kalungin ng kanyang kanang kamay. Tayong lahat, kaya niyang kalungin. At yun ang kanyang kaligayahan, na ilapit tayo sa kanyang anak na si Jesus at idikit tayo sa kanyang dibdib at idikit tayo sa kanyang anak na si Jesus. Paalaga tayo sa mahal na Birhen. Meron pa siyang isang kamay at yung isang kamay na yon naghihintay na pakalong ka sa kanya. At pakinggan mga kaibigan ang sermon ni Bishop Socrates Villegas, Archdiocese of Lingayen, Dagupan, noong siya ay nagmisa doon sa Manawag. Napakaganda po ang huling sinabi niya, no? Magpakalong tayo sa mahal na Birhen. Ano? Magpakalong. Tayo po ay siguro natatakot, nahihiya. Pero alam mo, napakaganda po ang alok sa atin na tayo ay magpakalong sa mahal na Birhen, sapagkat nandoon po, hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Mama Mary, ng Manawag. Napakaganda po yan, ha? Kaya magpakalong po tayo. Tulad na si Jesus nga, na napakadakila, pero nagpakumbaba, nagpakalong kay Maria. Ganon din po tayo, magpapakalong. At kinakailangan po ang pagpapakalong, ibig sabihin dyan po talaga ay tayo ay magpakumbaba. Tayo may pakumbaba. Huwag na tayo magmamayabang kasi minsan ang nangyari po nagmamayabong po tayo. Si Maria po sa lahat ng mga nilikha, siya po ay nagpakumbaba. Nagpakumbaba po siya. At anong masasabi natin pagpapakumbaba? Nagi siyang masunurin. Kasi ang taong mapakumbaba, mga kapatid, ay masunurin. Ang taong hindi mapakumbaba, matigas ang ulo, pasaway. Kaya itong ngayon na pinagsiselebrata ang kapiyastahan ng Our Lady of Manawag, bukas na po yan, April 22, doon sa Manawag. So ito po, paalala sa atin ito, paalala sa atin mga tugang na kinakailangan tayo ay magpakumbaba, magpakumbaba sa pamagitan ng pagsunod kay Kristo. Yan. Kasi yun na po ang alok naman talaga ni Mama Mary. Kaya kung bakit siya nananawagan, nananawagan po siya na bumalik tayo kay Kristo. And by the way, balikan ko ginari ang kasaysayan ng 100th anniversary or the centennial, the canonical coronation of Our Lady of the Rosary of Manawag o Apo Bakit ngayon, bukas, April 22, 2026, yung ivory image po, na originally crowned canonically noong April 21, 2026 by Monsignor Guillermo Piani, becoming the third Marian image in the Philippines to receive the honor from the Holy See. So yun po mga tugang, napakahalaga pala ito, na siya, ang Our Lady of Manawag was the third Marian image in the Philippines to receive this honor from the Holy See. Kaya noong panahon, ito po, ngayon April 26, ito po ang pinaka, natin, ang team ngayon, Inan Maria
crown in grace, calling us to Jesus. So yun po ang imahen ng mahal na Birhen. Okay? But anyway mga tugang, bukas ang celebration po talaga ng canonical coronation of the Blessed Virgin Mary of Manawag. Maraming palang salamat po sa lahat ng mga nakikinig lagi sa Marahay na Hapon with Father Bus Bombasi OP. Sana po kayo nakapagbigay ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Maraming salamat po sa ating technical at saka sa ating IT. God bless everyone. Ito po muli si Father Bus Bombasi OP na nagsasabing Diyos maray na hapon, and God bless everyone. I love you. And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you and see you again tomorrow. Bye-bye.